Hotline. Online sa Hotline. Joining us this morning is Attorney Revo Sorbito. Siya ni sumong pinakasako. Kung mo siya gigapangamot sa pag-lecture o kung tudlo sa mga teachers, tidong timpo niya daw permigid permigid hiktik ang schedule. Attorney, how are you? Good morning. Action Art, good morning. No? Good morning sa imong pagpalamati sa programa mo sa mga aga. Salamat gid, ma-update lang ko number one, Attorney. Kumusta ang mga trainings nga ginapatigayon naton sa mga teachers natapos na? Siguro as of this time, Action Art, no, around mga 80% na siguro ka teacher staff from all over the province ang nakatapos sa training. No, and we still have until next week, no, to wrap up ang remaining naton ng mga teachers. So basically almost done na at makatutok na kita sa mga adlaw nga trabaho sa opisina para sa malalapit na nga eleksyon. Okay. So expectedly kabay pa matapos ini prior pa man nga mag-kick off ang kampanya diri sa lokal on March 25. Yes, ang atong last day matabo is 24, no? So that's the day before the start of the local campaign period. So although ari kita diri senior almost full time sa training, but we still multitask and do other things, no, nga kailanganon sa man sa training naton. So Okay. ready naman kita sa pag-open sa local campaign period. Okay. And talking about trainings ni Sir, okay na niya, no? Halina ni sa mga teachers at mga sa technical department nga magabulig sa Comelec. Almost almost done na ni tanan kag kung matapos na initi tutok na lang dayon sa election na gidya proper o campaign nga mga activities. Yes, actually right now, ang aton nga technical support tapos na ya, teachers na nagisugong nabilin. So after this, before the election, we will conduct just a final briefing na gid, no? Pero the mga reminders naman na sa ila. Pero basically, they're already, once matapos ang training nila, they'll be ready. They've already been certified by the DOST. So, all systems go na sila for a duty sa election, no? Except siguro kung mga magbasakit, no, or whatever. Pero ready na sila mag-conduct sa atong election. Okay. By the way, kundi may ara kita sa schedule every Friday nga backlash operation. Kumusta, sir? Ara man gyapon ang mga other agencies nga nagabulig sa inyo, ka may team kagyapon nga nagalibot sa Bacolod? Yes, actually, Action Art, just prior to your call, tawag na sa ako ng aton ng mga personnel sa Comelec Bacolod na in a while masugod na sila libot sa atong area. Sumong diri sa may downtown, no? Lacson, Catuslao, diri sa may likod sa may Burgos, no? So masugod na sila libot together again with the PNP, with the personnel man sang city engineers nga provide sa logistics, no? And then they will be doing the backlash operations as scheduled. Kag ang isa galing na obserbahan ko kasi ko pagtalikod sa inyo team, may ara gid nga padungol gyapon nga nagatakod naman liwat siya, no? Actually, we are good, and in fact, we have received no complaints from other candidates nga ilang mga campaign materials nga tabunan sa iban, no? So ang ako nga advice sa ila, kuti why ang maubra niyo ta, if you want to be serious about it, you file a formal complaint para maksunan ta na ang inyo nga mga reklamo. Okay. Galing kay tiining mga lain sila ko lang ilang mga campaign material sing itabunan kapanguntra nila raman sa lugar nga hindi allowed bala, sir? Usually ang complaint niya ara na nabutang sa common poster area ang ilang na mga campaign materials, no? Okay. So kay niya ara designated campaign materials ginatakloban sang iban pareho man nilang kandidato, no? So ang balko file ka mo complaint para ma-actionan nato. Kasi seryoso nato ang pag-prosecute sino nga mga violators. Okay. Galing tayo mag-amo na, sir, sino lang manabat na ang nagtapik na nga ginsugo ka politiko kung basi ay mablang kabalong kandidato? Well, actually, sa provision sa aton, Comelec Resolution Action Art,
kung mayara kada illegally posted campaign materials, you will be informed, no? And you have to remove that within 72 hours. Otherwise, it will be presumed na ikaw na nagpatakot sa mga poster nila. No? Kahit sino mo na biyang nagbutang siya da, kundi ang tsura nga nakabutang na sa poster mo na Correct. So, presume na siya, no? Unless you can really prove na hindi kinaya imo ya campaign materials. Aha. So anyway, how about sir update, development sa mga deliveries ang mga election paraphernalia? Last time do may mga batteries na may mga ginpadala na diri sa aton. Bali din ni siya ginapamutang sir? Well, actually, ang aton nga forwarder, no? Ang F2, mayroon kita sa warehouse para sa storage sa aton nga mga equipments. And 2 weeks ago, nag-abot na actually atong ballot boxes, external batteries. So, kagapon, actually, bisitahan natin ang warehouse to check ang condition siya kung ang safety siya ang condition, kung ang mga fire safety nila. So, okay kita na itong warehouse, no? It's very conducive, no? Kada safe tayo. But as to the arrival of the VCMs to be used for this election, wala pa kita sa exact date yun actually sa ilang delivery tree sa Bacolod. Now, sir, ma-update lang ko sa imo since nga March 25 na ang kick-off sang sining campaign sa lokal. Kag alert level number 1 ang status naton. Sir, pwede na ni mga grand rally, mga patigayonon sa mga kandidato nga mga opening salvo? Actually, pwede category level 1 kita. So, pwede ito nagdak sa in-person campaign, no? Meaning, ato bangay, do face-to-face kung nabi, wala nga pang kampanya. But of course, we have to observe the minimum public health protocols natin. Kaya ang unang nakasaad sa aton nga COMELEC Resolution 10-732. Okay. Na dapat may social distancing. Ang malagay niya kadlaw ko kay ginalalisan sa Facebook kung pila ka tao makaigo sa 1 square meter ng area. Kung mo mga musin na, why na social distancing? Correct. Gani, di ba? So kalali sila sang pila makaigo sa 1 square meter pero why na consider na dapat ba until now we have to still observe sa protocol, social distancing, correct, no physical contact, no? So I don't know amo ning mas importante no hindi ang paghalong sa masakit gani sila ko ala ka mo kasi ning gitanay ka panagil utanay dira kun during the mga campaign sortie sa mga kandidato. Actually, siling ko mga number 1 ng mga violators, di mo niya mga pagtililipon, political rallies, nga hindi mo ganyan ma-deny nga, why ganyan social distancing attorney Yes, that's why kita of course, we have been honest sa atong nga report. Lagi nasabit natin, ngati kung ano nakita, dati ang munang na-report na, kasi hindi naman na maligal, may mga picture, sila mismo ganyan ka-post ng picture, sa video, nga dinrotok sila, no? So, sila mismo nag-post kapabalo nga gabaylik sila sa atong guidelines. Galing kiting COMELEC, sir, hindi ka mo directly makasaway ni sila. Oy, why ka mo do social distancing da? Why ka mo nagtililipon? Ka mo na political rallies? Ka mo di? Why ka mo yan nag-observe sa health protocol? Hindi na inyo yan, sir. Iyan na sang EOC or iyan na sang LGO lockout? Actually, that's why kita sa mga rallies, no? Kaya muli kita remind, no? Okay. Kita ga ubrata sa atong obligasyon, no? According to sila, we will just do the report. Pasabot lang kita yung report sa ilang activity, which is, kung ano nakita natin on the ground, ako man ang unod sa ating report, no? So, bahala na dahil sila kung anong matabusin na sa atin ng nag-ubra sa mga report, no? So, gabulig kita remind, no? Especially sa organizers, no? Yes. So, malantayan ta niya. Mga piningsalvo, guro kang mga rallies di kagasorti sa lokal. Kung mag-kick off na, kay siling ko ginutok, kinis mga barangay magkanto, sing una, bakon mo na yung mga dalanon kisa, buta mo, purtikda mo, supporters ka nagakanto. Actually, ang unang namin subong is because ang aton ng mga barangay officials, they are already given the authority to also
implement COMELEC Resolution 10732. Mm. No, so kung hindi nila magubrahon, they may also be held liable. No? So, din meeting pa naman na sila, din marunduan, kada i-remind ko sila liwat every time nga may rally sa ilang mga specific na barangay, depende naman na sila kung lugaw nilang ilang obligasyon o kung hindi. Pero kung hindi sila magtuman, halimbawa, no, sa barangay nila ang rally sing isa ka kandidato, kabalo ka, ang barangay should be apolitical. Kung tani, galing kiti, subong niya to the line mo. Tutuod siya ang sitwasyon, subong kwanay naniog, tanay nanipahag, to the line, braga, kwanay gid, no, pakita, gig kulor ang mga barangay official sinusuportahan nila. Sorry na, utod kita, I was saying kay na, siling ko, halimbawa, kung hindi ba magtuman, ang mga barangay officials hindi ba mag-iyo, nga sa ila barangay ito, kapatigayon sa political rally, hindi sila yung himo sa ila obligasyon, may silabton sila ni sir, may ara sila sang legal nga mga implication nga tubangon sila. Aside from magpatuman sa aton nga COMELEC resolution, nakabit man na sila sa art report mo. So, of course, they may be held liable, no? But kung hindi sila magtuman, they will also be violated ang aton COMELEC resolution. So, that's why nga we really took the time to meet them and to talk to all of them. Okay. To remind them sa sining COMELEC resolution, kaya basit ma-idislab lang kambal nga wais lang kabalo. No? So, di pa balo kita sa ila. Sige. So anyway, subong kabalogi ko nga medyo sako ka mo dira. Salamat ki sa time unless may hara ka sa gitugon, hindi lamang sa magkandidato, mga supporters pumuluyo diri sa Bacolod nga imo na sakupan sang tartapan mo, attorney. Please go ahead. Again, no, thank you gid Action Art mo sa inyo sa taran nga katapos sa bigyan na permigigatan sa aton sang oportunidad nga maka-istorya sa aton mamuluyo pagi sa inyong mga programa. And i-remind lang natin ang ating mga kandidato, supporters, no, political parties, no, na malapit na sa next week masugod na ating local campaign period. So I hope and I pray na we cooperate with the COMELEC in enforcing the guidelines na set natin para sa campaign rallies natin, kada campaign activities. Kasi hindi man para sa iban, but para man sa aton man nga safety man o sa aton pamilya. So, again, thank you, Gid. Anytime lang, Action Art, kung may kita sa mga updates, no, please, do not hesitate to contact us. Kaya makakita sang updates para makabulig man i-disseminate sa aton mamuluyo. Salamat, Gid. No, on that note, attorney, salamat. Halong Gid Fermi and God bless. Thank you very much. Good morning. Action Hotline. Ayos, ati. Before